ang karibal nitong SM Entertainment. May iilan pang mga nahahanap na buhay sa ilalim ng mga gumuhong gusali sa Turkey at Syria matapos ang mapaminsalang lindol noong Lunes. Tulad nitong dalawang magkapatid na teenager na na-rescue sa Kahramanmaraş City matapos ang higit 4 na araw, 2 hours apart, matapos tumama ang lindol. Na-detect ng equipment ng rescuers na may signs of life pa sa ilalim ng mga tipak ng bato. 10 oras ang ginugol ng mga rescuers para mahila papalabas ang 15-year-old na si Aifer. 2 oras pa ang lumipas at nasagip din ang 13-year-old niyang kapatid na si Fatma. Sa northern Syria, naghiyawan ng rescuers ng matagumpay na naligtas ang isang bata. Ayon sa White Helmets Organization, namatay ang pamilya ng bata nang gumuho ang residential building kung saan sila nakatira. Nangyari ang pag-rescue sa bata matapos sabihin ng ilan na nawawala na sila ng pag-asang makahanap pa ng survivors. Ilan lang sila sa mga nakaligtas sa magnitude 7.8 na lindol. Sa ngayon, higit 24,000 ang nasawi dahil dito. Libo-libo rin ang sugatan mula sa dalawang bansa. Tinuturing na isa sa deadliest and strongest earthquakes ang tumama sa Turkey at Syria sa nakaraang 20 taon. Alright, correction, 21,000. 21,000 ang casualty count. 2 Pilipino ang nasawi sa lindol sa Turkey. Ang isa sa kanila uuwi sana sa bansa sa katapusan ng taon. Pero ngayon may mga labi na niya ang sasalubungin ng pamilya. Narito ang report ni Tristan Nodalo. Tumasa pa rin kami siyempre. Nag-online. Sana siya yung siya yung nag-ulit niya Pero nabukasan, nabigo. Opo. Hanggang sa huling pagkakataon, umaasa ang kapatid ng nasawing Pilipinas sa Turkey na si Wilma Tezcan na matatagpuan pa rin siyang buhay ilang araw matapos tumama ang mapinsalang lindol sa naturang bansa. Pero ang katiting na pag-asa, naglaho nang ma-recover ang labi ni Wilma. Mabait po yun, mahal. Dahil kami naalala din yung piyakabayaan. Panganay sa magkakapatid si Wilma at plano raw sana nitong umuwi sa Disyembre para makapiling ang pamilya. Hindi sukat akalain ng kapatid ng biktima na ang pangarap nilang reunion mangyayari dulot ng trahedya. Parang naano ko sabi gusto ng tatay ko may uwi dito sa Pilipinas. Sa amin yung labi ng aking kapatid. Hindi muna natin papangalanan ng isa pang Pilipinang nasawi sa trahedya habang hinihintay ang pahintulot ng kanyang pamilya o anunsyo ng mga opisyal. Pero isang community leader sa Turkey ang personal na nakita ang kalunos-lunos na sinapit ng ating kababayan doon. Masakit po, although alam ko na po na from the day one na hindi namin sila makita na that could be possible na they're already dead. Pero after 4 days kasi na nahanap sila, imposible na pong mabuhay sila sa sobrang lamig. Kami nga na naka-bonfire na, naka-coat pa, sobrang nalalamigan pa. How much more na lang sila na in pain, tapos sobrang lamig. Sobrang sakit po. Ayoko po na ako sana yung mga makakita nun. Isang Pilipino naman ang natagpo ang buhay matapos unang maiulat na nawawala ayon sa embahada. Patuloy ang verification process sa mga ulat na natatanggap ng embahada. 10 pamilya na rin ang inilikas mula sa mga lugar na naapektuhan ng lindol patungo sa Kapitolyo ng Turkey na Ankara. Very tiring kasi it should be 45 minutes drive. Pero it takes 7 hours sa sobrang traffic. Ang dami sasakyan lumalabas ng Hatay. At saka may mga pumapasok ng Hatay na for help. Kasalukuyan namang nakikipag-ugnayan ng Embahada ng Pilipinas sa pamilya ng mga nasawi sa lindol para iproseso ang pagpapauwi ng kanilang mga labi. Tristan Nodalo, CNN Philippines. Nakikidalamhati naman ang Pangulong Marcos sa mga pamilya ng mga nasawing Pilipino. Anya sinisikap din ng embahada na matukoy at maberipika lahat ng impormasyon
ukol sa mga Pilipinong naapektuhan sa lindol. Bukod sa mga gawain ng embahada, nagpadala rin ang bansa ng grupong tutulong sa search at rescue sa Turkey. Nagdala ang team ng life locator equipment na malaking tulong para makahanap ng survivor. Kanina, patungo na sa Adana City ang grupo, isa sa mga lugar na napuruhan ng lindol. Ayon kay rescue doctor na si Ted Esguera, isa sa hamon na kanilang kinakaharap ay ang matinding lamig. We are being told that we will work from with a temperature ranging from 0 to even -6. So with that kind of temperature, it really cannot sustain like a straight 4 hours clearing the debris or bridging. You bridge the what they call this. You bridge the destroyed slabs or destroyed building. Our job is to augment them and replace them once we reach the place. We have also been told that we have to really find a secure camp wherein we can be secured, because there are stories already that people are getting things because they're hungry. Handa rin daw tumulak sina Dr. Esguera patungo namang Syria kung kakailanganin at ipapadala sila ng gobyerno roon. Balik tayo dito sa bansa. Sa ulat pang consumer, umaaray na naman ang ilang mamimili matapos payagan ng Trade Department ang pagtaas ng presyo ng ilang pangunahing bilihin. Ang isang consumer group na nawagan sa pamahalaan na pagaanin ang epekto nito. May ulat si Catherine Cruz. Isang beses lang daw kada buwan kung mamili sa grocery si Jen. Kaya masakit daw sa bulsa na yung dating nasa 800 hanggang 1,000 pisong pinapamili niya, umaabot na sa 1,200 pesos. Mag-a-adjust po talaga kasi kailangan natin yung mga pinapamili natin eh. Kaya yung pwedeng tipirin yung ibang bagay pero yung pagkain sa tingin ko hindi. Naglabas noong isang araw ang DTI ng bagong suggested retail price sa mga pangunahing bilihin tulad ng mga delata, kape, gatas, tinapay, sabon at kandila. Nasa 45 sentimo hanggang 7 piso ang itinaas sa SRP. Pero sa mga pagkain hanggang 3 pesos at 60 centavos lang daw ang iminahal sa presyo. Kaya naman umaapela ang United Filipino Consumers and Commuters sa pamahalaan na pag-aanin ang epekto ng taas presyo. Ilan sa suhestyon ng grupo ang pansamantalang pag-takeover ng gobyerno sa public utilities tulad ng kuryente at tubig, pagtanggal ng value-added tax at pag-implementa ng mandatory retail price kaysa sa kasalukuyang SRP. So ang posisyon ng UFCC ay tingnan yung buong ekonomiya ng ating bansa para hindi pasa-pasa, hindi papasa ng manufacturing sector doon sa mga supermarket o doon sa mga palengke yung mga yung mga nalika nila mga produkto at ipapasa naman ito sa ating mga consumers. Dagdag pa ng grupo, baka pwede rin daw pag-aralan na kung magtataas presyo sa mga pangunahing bilihin ay hindi lalagpas sa 12% para hindi mabigat sa bulsa. Mahigpit namang babantayan ng DTI ang mga retailer. Ang hindi susunod, padadalhan ng letter of inquiry at bibigyan ng 2 araw para ibaba ang presyo ayon sa SRP. Catherine Cruz, CNN Philippines. May bawas sa singil sa kuryente ang Meralco ngayong Pebrero, mahigit 1 sentimo kada kilowatt-hour ang matatapyas sa monthly bill. Ibig sabihin, 2 piso mababawas sa bill na mga kumukonsumo ng 200 kilowatt-hours kada buwan. Bunsod yan ang mababang charges mula sa wholesale electricity spot market at mga supplier, sabi ng Meralco. Mangyayari ang bawas singil kahit na naka-shutdown for maintenance activities ang Malampaya Gas Facility hanggang February 18. Ang Malampaya nagsusupply ng natural gas sa 5 power plant sa Luzon. Ayon sa Meralco, sa susunod na buwan pa mararamdaman ang epekto nito. Once the Malampaya goes on what is termed the maintenance shutdown, historically, since the gas plants will be using a more expensive alternative fuel to run the plants, that usually historically increases cost. But again, ang caution ko lang, I always tell you, our friends in media this, we'd rather wait for all the final billings to come in from all our suppliers, and so we will be able to not only the generation cost but the other cost components, so that we will be able to really come up to the actual figures.
Halos 3,000 megawatts ang sinusupply ng Malampaya sa Luzon grid. Kapag wala ito, hindi rin tatakbo ang San Gabriel Power Plant sa Batangas. Daang libong customer ng Maynilad ang naapektuhan ng kawalan ng tubig nitong mga nakaraang buwan. Dahil dyan, nag-anunsyo ang regulators ng rebate sa water bills ngayong Pebrero. Pero ang tanong pa rin ng mga customer, kailan ba maaayos ang problema sa supply? Magulat si Carrie Cator. Fluctuating yung water supply natin dito sa area sa Parañaque. So minsan meron, minsan wala. Most of the time, mahina yung water supply. Hindi namin napaghahandaan. Hassle kung tawagin ni Kay ang pawala-walang supply ng tubig sa kanilang lugar sa Parañaque. Pero tila nasanay na raw siya sa sunod-sunod na aberya nitong mga nakaraang buwan. Ang pinakamalala inaabot daw ng isang araw na wala silang tubig. Problema ito sa mga lugar na sakop ng Putatan Water Treatment Plant na kumukuha ng supply sa Laguna Lake. This problem really is because of the water quality issues. So the plant of the water treatment plant of Maynila is unable to properly treat the raw water. Because of this, they are forced to go on service interruptions. They have to frequently shut down their operation or slow down because they need to clean the water to make it potable. December 23 hanggang January 15 nang makaranas ng magkakasunod na water service interruptions ang higit 200,000 customer ng Maynilad. Pero ayon sa Metropolitan Water Works Sewerage System o MWSS, ito na rin daw ang huli sa tansya ng water concessionaire. Inaasahan ng Maynilad na magbabalik normal na ang supply ng tubig sa susunod na linggo. Sasabay yan sa refund sa water bills na matatanggap ng mga apektadong customer ngayong buwan. Pero sakaling hindi pa rin maiayos ang supply ng Maynilad, pag-aaralan daw ng MWSS ang posibleng dagdag na penalty. The penalties are financial rebate to affected customers, but I am pretty sure that the customers would rather have proper service. So we are more focusing on normalizing the situation right now. This, of course, will be taken into account when we review their petition for their rate hike, which is scheduled for next year. They are required to fix things first, so before they will be able to get their next tranche. Giit ni Kay, ito lang naman ang hiling ng mga customer katulad niya. Dapat ma-address to, hindi naman to want Yung water supply is something we need. We use it every day, pangligo, panghugas ng plato, and kung ano-ano pa. So, kailangan sana maayos. Tiniyak ng Maynilad na patuloy ang rehabilitasyon ng kanilang water treatment facilities. May mobile water tankers din daw para magrasyon ng tubig habang hindi pa normal ang serbisyo. Bukod dyan, isang bagong planta sa Muntinlupa ang inaasahang matatapos sa unang bahagi ng 2024. Carrie Cator, CNN Philippines. Susunod, mga negosyanteng Hapon nangakong mamumuhunan sa Pilipinas. At Estados Unidos may nadiskubre sa hinihinala nilang spy balloon mula China. Magbabalik ang Newsnight. Ngayong pandemic, serving others is the best. Sa pagtutulungan, patuloy ang ating laban sa buhay. Kaya dapat always healthy.
with proper diet, exercise, and MX3 coffee mix to ignite my day. Hi guys! Lagi akong focused, active, at extraordinary. Because the most important things in life deserve nothing less. MX3 coffee mix, my choice. Kia, movement that inspires. What started out as a 60 square meter shop along Quezon Avenue has now grown to almost 100 stores across the country. And now on its 45th year, well, this company remains a household name in home improvements and construction supplies. We envision that Wilcon will remain the most preferred partner for Filipino homeowners and builders. Ang talagang pinaka-biggest asset ng company, it's not only the products, but the employees. We really owe to the company that they really trained us. They really give us that opportunity to learn. Wilcon Depot almost has 100 outlets and branches all over the country. So you can be assured that anywhere you are, there's a Wilcon nearby for your convenience of shopping. Wilcon is really about building big ideas, building dreams, and building lives. And for me, I want every Filipino to have the chance to improve, renovate, and build their homes through Wilcon. The LTFRB may be reopening more routes in time. In Metro Manila at this hour to start a brand new work week. You're now 100% focused on the SEA Games. How do you manage to be so specific and yet reach so many people? There are no weather disturbances expected to enter the Philippine territory for the next few days. I'm Ria Tanwaco. I'm Paolo Obrera. Christine Jacobson. And I'm Andre Felix. Join us in the next hour right here on New Day. So many questions about what is the federal government doing. Do you get the anger that is out here? How concerned are you about the front line? You don't believe that there's a racial divide here. Looking back, as president, did you tell the story of race in America enough, do you think? All the places I've been and all the things I've seen, all the people I've talked to, I carry with me. They're part of what I do right here, holding the powerful accountable, keeping them honest. AC 360, Tuesday through Saturday only on CNN. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. 35 letters of intent para mamuhunan sa Pilipinas ang pinirmahan sa ikatlong araw ng pagbisita ni Pangulong Marcos sa Japan. Ayon sa Pangulo, ginagawa ng pamahalaan ang lahat para padaliin ang pagnenegosyo sa Pilipinas. Ang ulat hatid ng aming senior correspondent George Cahiles mula Tokyo. Sunod-sunod ang mga pulong ni Pangulong Bongbong Marcos kasama ang mga Japanese investor. Ito'y para mahikayat silang mamuhunan sa bansa. Pangako ng Pangulo sa kanila, mas pabibilisin ang mga government transaction. Gagawin din daw na mas mura ang mga prosesong ito. We are mandating involved government agencies to establish a green lane. The lane will streamline the processing of permits and licenses. We are prescribing a maximum of 3 working days for simple transactions. Dagdag ng Pangulo, mas madali na para sa mga dayuhan ang magmay-ari ng negosyo sa bansa. Bunsod yan ng mga liberal na pulisiya na nakakaakit ng mga posibleng investor. Our goal is that with you as our partners, the Philippine economy will grow stronger and will generate more opportunities for our people. With the Retail Trade Liberalization Act, the Public Services Act, the Foreign Investments Act, and the provisions of the Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises Act, or CREATE, our policies offer more encouraging incentives to support foreign businesses, including those from Japan. Ayon kay Ginoong Marcos, higit 100 ang mga kasama niyang negosyanteng Pilipino sa kanyang biyahe sa Japan at naging matagumpay daw ang nangyaring business matching. Hopefully, beyond profit and commerce, these partnerships will now extend to lifelong friendships, which will promote and will encourage the deepening and the strengthening of the ties between Japan and the Philippines.
Samantala, may 35 letters of intent o investment pledges ang pinirmahan sa pagitan ng Pilipinas at Japan at mga negosyanteng Hapon at Pilipino. Nasa iba't ibang industriya ito gaya ng manufacturing, infrastructure development, energy, transportation, healthcare, renewable energy, real estate, business expansion at iba pa. Hindi pa tukoy ang kabuuang halaga ng mga investment pledges na napirmahan. Pero ayon sa Philippine Embassy sa Tokyo, sa simula pa lang ay umabot na umano ito ng 150 billion pesos. Mula Tokyo, Japan, George Cahiles, CNN Philippines. Balita sa ibayong dagat, kayang i-monitor ng pinaghinalaang Chinese spy balloon ang communications ng US. Ayon yan sa ilang opisyal na bansa na nagsabing dumaan pa ang balloon sa kalangitan ng higit 40 bansa sa 5 kontinente. Ngunit kaunti lamang daw ang bagong intelligence na nakuha ng balloon dahil nang malaman ng China na nasa American airspace na ito, hininto nito ang pag-transmit ng impormasyon. Umaasa ang Estados Unidos na makakakuha ito ng mas marami pang intel sa mga nahanap na debris, kabilang ang wiring at mga antena. Sinusuri ang mga ito sa laboratorio ng FBI. May aksyon pang seguridad rin ang Australia laban sa China. Tatanggalin ng Defense Ministry ang lahat ng camera na gawang China sa mga opisina nito dahil sa posibilidad ng espionage. 913 devices mula sa mga Chinese state-owned na kumpanya ang nahanap ni Senator James Patterson sa pag-audit niya sa mga government offices. Ani Patterson, ayon sa batas ng China, kailangang sumunod ang mga firms na ito kung uutusan silang magbigay ng impormasyon sa Chinese intelligence agencies. Ibinida ng North Korea ang iba't ibang Advanced Intercontinental Ballistic Missile o ICBM sa isang military parade para sa ika-57 anibersaryo ng Army nito. Ang pinakamalaki sa mga ipinakita ang Hwasong-17 na umano'y kayang umabot sa US. Ayon sa ilang eksperto, maaring kabilang din sa parade ang mock-up ng bagong solid fuel ICBM na mas mobile at mas mabilis i-launch. Abangan, bilyon-bilyong Korean won ang ginastos ng agency ng BTS na HYBE para maging top shareholder ng karibal nitong entertainment company. At maraming pagbabago sa mga koponan ng NBA matapos ang iba't ibang trade na pumasok bago ang deadline ngayong araw. Manatiling nakatutok sa CNN Philippines. Life comes at you fast. If you're brave enough, drive right back at it. Brave the big city or the great outdoors. Brave the carpool or the extra cargo. Brave the unexpected with Honda Sensing. Brave the long road with fuel efficiency to reach your destination. The all-new Honda BRV. Brave the next level. Akala ko conquering the universe was the ultimate, but there's more. Dahil tinawag ko ako ng Panginoon for a major purpose. To guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya I take care of my health through proper diet, exercise, and MX3 capsule. I am ready to serve. Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako 4th runner-up. First place ako sa puso niya. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Regent assorted cakes. Made from high-grade ingredients baked to perfection. Comes in a variety of luscious flavors wrapped in a light, delectable sponge cake so soft and moist. A great tummy filler snack anytime with flavors to choose from for everyone.
Regent assorted cakes in ube, pandan, mocha, melon, and strawberry flavors. By Regent. The Marcoses are returning to Malacanang. Walang ampat ang pagtaas ng inflation o presyo ng bilihin. Kinailangan naming lumipat dahil sa lakas ng alon. Nagtaas muli ng presyo ang iba't ibang kumpanya ng langis. Kung kaya nang kumuha ng school supplies ngayon, ay gawin na. Rule of law, seguridad sa South China Sea at pagpapalakas ng partnership. Paglalagak sa mga abo ni Ramos sa libingan ng mga bayani. Sa kubol na ito raw dinakip ng mga otoridad ang mga magsasaka, mga campus journalists at iba pang mga ito. Ayaw nilang pauwi. Sasakitan o aris kriminal ang mga malalaman ngayong araw. Nilibing na nga ang Filipino sports legend na si Lydia De Vega. Ito ang News Night sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita ngayong araw. May iilan pang mga nahahanap na buhay sa ilalim ng mga gumuhong gusali sa Turkey at Syria matapos ang mapaminsalang lindol noong Lunes. Tulad nitong dalawang magkapatid na teenager na na-rescue sa Kahramanmaraş City matapos ang higit 4 na araw matapos tumama ang lindol. Na-detect ng equipment ng rescuers na may signs of life pa sa ilalim ng mga tipak ng bato. 10 oras ang ginugol ng mga rescuers para mahila papalabas ang 15-year-old na si Ifer. 2 oras pa ang lumipas at nasagip din ang 13-year-old niyang kapatid na si Fatima. Sa northern Syria, naghiyawan ng mga rescuers ng matagumpay na naligtas ang isang bata. Ayon sa White Helmets Organization, namatay ang pamilya ng bata nang gumuho ang residential building kung saan sila nakatira. Nangyari ang pag-rescue sa bata matapos sabihin ng ilan na nawawalan na sila ng pag-asang makahanap pa ng survivors. Ilan lang sila sa mga nakaligtas sa magnitude 7.8 na lindol. Sa ngayon, higit 21,000 na ang nasawi dahil dito. Libo-libo rin ang sugatan mula sa dalawang bansa. Tinuturing na isa sa deadliest and strongest earthquakes ang tumama sa Turkey at Syria sa nakaraang 20 taon. 2 Pilipino naman ang hindi nakaligtas sa lindol sa Turkey. Ang isa sa kanila ay si Wilma Tezcan, panganay sa magkakapatid si Wilma at plano raw sana nitong umuwi sa Disyembre para makapiling ang pamilya. Hindi sukat akalain ng kapatid ni Wilma na ang pangarap nilang reunion ay mapapaaga pero dulot ng trahedya. Mabait po yun, mahal. Dahil kami naalala din ang pinapabayaan. Parang naano ko sabi gusto ng tatay ko may uwi dito sa Pilipinas. Sa amin yung labi ng aking kong patid. Hindi muna papangalangan ang isa pang Pilipinang nasawi sa trahedya habang hinihintay ang pahintulot ng kanyang pamilya o anunsyo ng mga opisyal. Pero isang community leader sa Turkey ang personal na nakita ang kalunos-lunos na sinapit ng ating kababayan doon. Masakit po, although alam ko na po na from the day one hindi namin sila makita na that could be possible na they're already dead. Pero after 4 days kasi na nahanap sila, imposible na pong mabuhay sila sa sobrang lamig. Kami nga na naka-bonfire na, naka-coat pa, sobrang nalalamigan pa. How much more na lang sila na in pain, tapos sobrang lamig. Sobrang sakit po. Ayoko po na ako sana yung mga makakita nun. Kasalukuyan namang nakikipag-ugnay ng Embahada ng Pilipinas sa pamilya ng mga nasawi sa lindol para iproseso ang pagpapauwi ng kanilang mga labi. Naniniwala si Senador Nancy Binay na tama ang koordinasyon at hindi panibagong departamento ang kailangan para makatugon sa sakuna. Payag yan ng senador sa panukala ni Senate President Migs Zubiri sa pagtatayo ng Department of Disaster Resilience na mayroon ding bersyon ng ibang senador. Ayon sa kanya, sapat ang mga batas at kailangan lamang ng wastong pagpapatupad ng mga ito.
Pag nag-create ng bagong department, hindi rin naman siya magkakaroon ng sarili niyang equipment eh. So babalik pa rin tayo dun sa coordination. And I think yung present setup, it's the president who is on top of things, di ba? Kaya nga pag may mga disaster, siya yung, kumbaga, lead dun sa relief effort. Bukod dyan, dapat din anyang ipagpatuloy ang paggamit ng geohazard maps, earthquake drills, pag-invest sa search and rescue equipment at pinalawak na information dissemination campaign. Naapula na ang apoy na sumiklab na naman kanina sa Araneta City Bus Terminal sa Cubao, Quezon City. Itinaas ang first alarm kaninang tanghali dahil sa muling pagsiklab ng apoy. Ito ang pinakamababang alerto kung maliit na lugar lang ang apektado. Ang unang sunog ay nangyari kahapon alas 4:30 ng hapon. Inabot ng 5 oras bago idineklara itong fire out. Iniimbestigan pa ang sanhi ng apoy, sabi ng BFP, na may kalumaan na ang establishmento kaya mabilis na lumaki ang apoy. 1974 pa o halos 5 dekada na ang nakaraan nang ipinatayo ito. Isang fire volunteer ang sugatan matapos siyang mahulog sa rooftop. Sa Pasay City, nasabat ng mga otoridad ang isang kahon ng naglalaman ng shabu na tinatayang nasa 1.7 million pesos ang halaga sa bodega ng isang parcel company. Arestado ang isang claimant na tumanggap ng kontrabando sa controlled delivery operations sa Makati City noong February 6. Sa investigasyon, idineklara daw ang parcel na antique na telepono mula pa sa France. Dumating ito sa Port of Naiya noong January 30 at nang inspeksyonin, nadiskubre sa parcel ang iligal na droga na may timbang na 255 grams. Naharap sa patong-patong na kaso ang claimant ng delivery. Binuwag na kahapon ng Immigration Bureau ang Port Operations Division o POD nito. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, ang pag-deactivate ng POD ay bahagi ng pag-reorganize ng ahensya. Marami kasing nauulit na function ang Port Operations Division. Dahil wala ng POD sa lahat ng mga airport terminal, mga BI Airport Terminal Head na ang may accountability dito. February 2 nang mag-submit ang Immigration Bureau ng proposal sa Department of Justice para sa deactivation ng Port Operations Division. Inilunsad ngayon ang isang kampanyang magpoprotekta sa mga kabataan sa gitna ng dumaraming kaso ng online child sexual abuse. Para sa ilang grupo, mahalaga ang pagtutulungan ng iba't ibang sektor para sugpuin ito. Ang detalye sa ulat ni Paige Javier. 3 araw matapos idaos ang Safer Internet Day, inilunsad ng Child Fund Philippines ang Web Safe and Wise campaign. Kasama ito sa pandaigdigang kampanya para masigurong ligtas ang online world para sa kabataan. Child Fund ultimately aims to strengthen laws, policies, protecting children here in the Philippines. Our vision is now that we will partner with private sector and the media to complement government efforts. Ayon sa UNICEF, 20% ng mga batang edad 12 hanggang 17 ang nakaranas ng online sexual abuse noong 2021. Para sa Child Fund Philippines, importante ang papel ng pribadong sektor at media para masugpo ang krimeng ito. Ang mga businesses should operate with children's best interest at heart. The media plays an instrumental role in protecting children by increasing public discourse. May mga term na tayo na binabago. Maging ang UNICEF, aminadong maraming maitutulong ang pribadong sektor sa prevention. Social media companies can have a reporting mechanism that is easier to use for financial sectors. They can support the government agencies, the law enforcers, them reporting to the Anti-Money Laundering Council of suspicious transactions. Bagamat na isabatas na ang Anti-Online Sexual Child Abuse and Exploitation of Children Act o Anti-OSAIC Law, marami pa raw kailangang gawin. Magandang mag-focus din dun sa content. Kaya yung council namin, nag-create kami nung parang child-friendly content standards. Ito yung set guidelines. We had to inundate also, inundation of tayo sa media kami, yung inundate or flood spaces, spaces na
truthful information, vetted information. Umaasa ang grupong mabigyang lakas din ang kabataan na magsalita tungkol sa krimeng ito. Naunang sinabi ni United Nations Special Rapporteur Mama Fateh Singate, nananatiling source at destination ang bansa ng USAID. Kasama sa kanyang suhestyon ay pagpapaigting ng data collection, paggawa ng children's court at pag-train sa mga kawani ng barangay. Para sa UNICEF, kailangan tulungan ng gobyerno sa pagtutok sa implementasyon ng anti-USAID law. Umaasa ang mga grupong mabuo na ang implementing rules at regulations ng batas sa lalong madaling panahon. Sa ngayon, I think it's still important to advocate so that people will know that there is this crime. Social behavior change is very important so that people will know that they have an obligation to report, and that children will practice positive behaviors when navigating the internet. Paige Javier, CNN Philippines. Higit 20 sakay ng tumaob na cargo vessel ang nailigtas ng Coast Guard sa Surigao del Norte ayon sa kapitan ng barko galing ang MV Veronica mula sa pantalan ng Kabadbaran pero hindi na nakarating sa destinasyon na Dapap Court matapos salubungin ng malalaking alon. Pinasok ng tubig ang engine room ng cargo vessel kaya nagka-engine problem na rin ito. Mabilis naman silang na-rescue ng Coast Guard at nabigyan ng medical attention. Inaalam pa ng PCG kung may oil spill ang cargo vessel sa karagatan ng Hinatuan at Bukas Grande. 8,000 tray ng mga itlog na nagkakalaga ng 1.4 million pesos ang sinunog ng mga otoridad sa Bacolod City dahil sa banta ng avian influenza o bird flu. Dumating ang shipment sa Breadco Port sa Bacolod mula Bantayan, Cebu noong February 5 at napag-alamang expired na ang permit nito at kulang sa mga dokumento. May umiiral na Executive Order No. 2 ang lungsod na nagbabawal sa poultry products mula sa tinatawag na red zone areas bilang proteksyon laban sa influenza virus. Si Bienvenido Rubio na ang bagong Customs Commissioner. Si Rubio ay mula Batac, Ilocos Norte na nagsimulang maglingkod sa ahensya bilang Special Agent 1 noong 2001. Sa pag-angat niya sa pwesto, nakatulong siya sa paghuli ng smuggled commodities sa bansa, pati na ang mga ipinagbabawal na gamot. Ayon kay Rubio, hangad niya ang maayos na pamamalakad sa customs sa pamamagitan ng tamang ugnayan sa lahat ng shareholders. Binasura ng Sandigan Bayan ng direct bribery charges laban kay dating Muntinlupa City Congressman at ngayon Mayor Rufy Biazon. Kaugnay ito sa pagtanggap umano ng kickback ni Biazon mula sa kanyang Priority Development Assistance Fund o mas kilala na pork barrel ng sinasabing nilaan sa non-government organizations ng negosyanteng si Janet Napoles. Naghain ng demurrer to evidence si Biazon na nauwi sa pagkakadismiss ng kaso dahil wala umanong resibong na ipakita sa bribery. Sa kabila nito, tuloy naman ang paglilitis sa graft at malversation case laban kay Biazon. Samantala, napatunay namang nagkasala sa kasong falsification of public documents, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at malversation of public funds, si dating Maguindanao Governor Datu Sahid Islam Ampatuan, kaugnay ito sa ghost procurements para sa pagpapagawa sana ng school building sa Maguindanao. Sa desisyon ng Sandigan Bayan 6th Division, hinatulan si Ampatuan na kasalukuyang alkalde ng Sharif Saidona Mustafa na makulong ng 6 hanggang 7 taong pagkakabilanggo at magbayad ng kabuang 630,000 pesos na multa sa 126 counts ng falsification of public documents. 6 hanggang 10 taon namang pagkakabilanggo at perpetual disqualification sa public office ang hatol sa kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. 17 hanggang 18 taong pagkakabilanggo naman ang parusa sa malversation.
Opisyal nang binawi ng unang tumestigo sa kaso ni former Senator Laila De Lima ang kanyang testimonya. Sinabi ng legal counsel ni De Lima na si Attorney Bonnie Tacardon pinanindigan ni former Bucor Officer in Charge Rafael Ragos na pinilit siyang tumestigo laban sa dating senadora. Inutusan daw siya ni nooy Justice Secretary Vitaliano Aguirre na idiin si De Lima sa bilibid drug trade. Wala raw siyang nagawa dahil sa takot para sa kanyang buhay, pamilya at sa kanyang career. Nanindigan talaga ni Rafael Ragos na lahat ng kanyang mga akusasyon noon kay Senator Laila De Lima ay pawang mga kasinungalingan lamang at ito ay bunga ng sinasabi niyang coercion at pagpe-pressure sa kanya mismo ni Secretary Aguirre at kasama doon na binanggit niya si Attorney Persida Acosta at si NBI Director Dante Hiran. Dahil sa pagbawi ni Ragos ng kanyang salaysay, maghain raw sila muli ng mosyon para sa bail ni De Lima. Posible raw itong maipagkaloob ngayon na binawi na ni Ragos ang kanyang testimonya. Sunod nilang hakbang ang hingin sa korte ang pag-dismiss ng kaso ng dating Justice Secretary. 2017 ang makulong si De Lima dahil sa mga drug case. Una nang ibinasura ng ombudsman ang bribery charges laban sa kanya at former aide na si Ronnie Dayan. Pangingikil umano ito sa self-confessed drug dealer Kerwin Espinosa. Oktubre naman nang i-hostage sa loob mismo ng PNP Custodial Center ng isang miyembro ng Abu Sayyaf ang dating senadora. Maaring ulanin ang malaking bahagi ng bansa ngayong gabi dahil sa amihan, kasama na riyan ang Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon. Localized thunderstorm naman ang dahilan ng pag-ulan sa Palawan at sa Visayas at Mindanao. Babala ng Pag-asa, posible magdulot niya ng flash floods at pagguho ng lupa. Wala pa namang nakitang sama ng panahon na namumuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility ngayong weekend. Susunod, alamin ang pananaw ng mga eksperto sa pinakamalaking trades ngayon sa NBA at isang iconic American rock band may bagong album makalipas ang 5 taon. Manatiling nakatutok sa Newsnight. Your Lounge Cafe started when I had this idea. My first business is the Nicely Car Wash, and it started last April 19, 2019. And after 2 years, the cafe was built last May 28, 2021. I decided na tatayo ako ng cafe kasi it will complement the car wash. Most of the people who dine in here are working from home. So they want also to experience to work here in a cozy place with a fast Wi-Fi connection. So they choose to be here and pay our hourly rate. We started that after the Bagyong Odette. So whole Bohol is blacked out. Most of the people are working from home. They don't have Wi-Fi connection. So they come here in Your Lounge Cafe. They stay here around like 8 hours, 10 hours. So that really gave us like higher sales because of the co-working rate. So that started the co-working space. Up until now, we're offering it. I was really impressed with my experience with Converge because their internet connection is really fast. It really benefited our clients. Many Boholanos are curious about Converge, how fast it is. So they tried here in Your Lounge Cafe and they're satisfied with the internet connection. I found out about Converge through Facebook, but I really don't know that it was an internet provider. So and then until it came here in Bohol, then I was surprised that it is an internet provider which is a stronger one. So now I have it here in the cafe and it benefits my customers.
Physical activity, healthy diet will definitely keep the risk factor at bay. You have to feel what you need to feel about the change of situation. Our life is so precious. Medtalk Health Talk provides the right information to empower people to take control of their health. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Sunod-sunod na ang trades ang naganap sa NBA bago ang mismong trade deadline kaninang alas 4 ng madaling araw, oras dito sa Pilipinas. Pero isa sa mga pinakamalaki ay ang 3-team trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers, Utah Jazz at Minnesota Timberwolves, kung saan pinakawalan ng Lakers si 2017 MVP Russell Westbrook para makuha ang dati nilang point guard na si D'Angelo Russell kasama si Malik Beasley at Jared Vanderbilt. Sa panayam ng Sports Desk kanina, sinabi ng commentator at dating NBA player na si Ryan Hollins na isa ito sa mga pinakamagandang trade deadline para sa Los Angeles. It's not D'Angelo Russell. To me, that's not the steal of this trade. Even though he brings a lot of value and outside shooting to the team, it was Jared Vanderbilt. It was Malik Beasley. You got defenders, you got younger, you can play up and down. I think this team got a whole lot younger. They got deeper, and you know what, Lee, we're going to still be asking the same questions of, hey, this team goes as far as Anthony Davis takes them, but I think they got the pieces that they needed defensively. Kasunod naman nito ay ang paglipat ng isa pang dating league MVP na si Kevin Durant sa Phoenix Suns, pero ayon sa NBA podcaster na si Ray Ellis, malaking katanungan ang kalusugan ng 34-year-old forward. I still give it an A because you get the great player, but I certainly do put a little asterisk on it because as great as Kevin Durant is, you know, I think we are starting to see at this stage of his career with all those minutes on his legs and the injuries that he's had, especially the Achilles there, that cost him an entire season. At some point, they do start to catch up with you a little bit, unless you're Tim Duncan or LeBron James, who's seemingly going to play until he's 50 years old. Every other player, at least, they just start to show a little bit wear and tear. Now, I will say when Kevin Durant has been on the court this season, he's been as lethal as ever. He is virtually unguardable. He's an incredible scorer, but I can't ignore the fact that every season he seems to miss 4 to 6 weeks at some point. Samantala, kanya-kanya namang reaksyon ng aktibo at dating player sa trade deadline para kay retired NBA star 3-time champion Dwayne Wade. Ito ang greatest show on earth. Ay naman kay New Orleans Pelicans guard CJ McCollum, hindi rin siya makatulog sa kakabantay at pabiro pang sinisi si Ja Morant ng Memphis Grizzlies. Para naman kay Washington Wizards forward Kyle Kuzma, sick ang trade deadline dahil pwede silang malipat ng kupunan kahit pa madaling araw. Balik naman dito sa bansa, sa PBA, sinagot ng San Miguel Beermen ang bawat comeback attempt ng Meralco Bolts para manatiling unbeaten sa Governor's Cup. 28 points ang inirehistro ni import Earl Clark kasama ng sunod-sunod na clutch jumpers para maibigay sa Beermen ang 94-86 win kahapon sa Araneta Coliseum. May 5 panalo na ngayon ang San Miguel at solo leader sa team standings habang bumagsak sa 3-2 slate ang Meralco matapos ang 2 talo sa huling 3 laban nito. Samantala sa second game, naging scoring duel para sa 2 Williams ang bakbakang Terra Firma Jeep at Blackwater Bossing. Conference high 57 points ang ibinuhos ni Terra Firma import Jordan Williams, 22 nito sa fourth quarter para talunin ang Blackwater 119-106. May 2 wins at 2 losses na ngayon ng Jeep. Ito ang best record ng koponahan sa buong season matapos makakuha ng 1 panalo lamang sa nakalipas na 2 conference. Hindi naman sumapat ang 55-point outburst ni Troy Williams para maisalba ang Blackwater na may 4 na talo na at 1 panalo. Firma sa Blackwater, wala pang nakakakuha talaga ng magandang flow in terms of the local crew. Pinatawan ng Korean Basketball League ng 2-year ban si dating Gilas Pilipinas standout Justin Baltazar pagkatapos ng stint niya sa Dubai International Basketball Championship. Nakatakdang pumunta ng Korea ang 6'9" forward bago ang player registration deadline noong February 1. Pero hindi umano ito dumating ayon sa koponan niyang Seoul Samsung Thunders. Inilapit ito ng Thunders sa KBL na nagpasyang i-ban ang dating De La Salle University forward
hanggang 2024 to 2025 season. Sasabak si World Jiu-Jitsu Champion Meggy Ochoa sa 2023 Asian Jiu-Jitsu Championship sa Thailand. Ito ang unang tournament ng 30-year-old athlete bago sumabak sa iba pang major competition ngayong taon, gaya ng Southeast Asian Games at World Championships. Nanalo si Ochoa ng gold sa SEA Games noong 2019 nang lumaban siya sa under 45 kilogram class. Yeah, it's an annual thing. Official IF event siya. And nag-iiba-iba din yung bansa kung saan siya ginaganap every year. So ito yung Continental Championship ng IF namin. Noong November, yun yung World Championship ng IF namin. Pero this year, ang World Championship is sa July. So parang siya yung next highest to the World Championship. Lalarga ang 2023 Asian Jiu-Jitsu Championships mula February 24 hanggang 28 sa Bangkok, Thailand. Naibenta sa halagang $5.8 million sa 316 million pesos sa isang subasta ang LA Lakers MVP jersey ni yumaong NBA legend Kobe Bryant. Ginamit ni Black Mamba ang jersey na yan sa nag-iisa niyang MVP season noong 2008. Isinuot din ito ni Bryant sa playoffs ng kaparehong taon kung saan umabot sila sa finals pero nabigo laban sa Boston Celtics. Handa ang Philippine Women's National Football Team sa una nilang tournament ngayong taon, ang Pinotar Cup sa February 15 to 21 sa Murcia, Spain. Dito ay makakatapat nila ang higher-ranked teams ng Wales, Scotland at Iceland. Dito rin masusubok ang national players kung karapat-dapat ba silang masama sa lineup ng Pilipinas sa FIFA Women's World Cup. We always say on the team, pressure is a privilege to have, and privilege is not something a lot of us have here. Being a female athlete in any part of the world is super hard. It is all about your passion, it's all about your love for what you do. So the pressure kind of melts away if you remind yourself why you're doing it, why you're here, and obviously who you're doing it for. Makakatuwang rin ang kupunan ng isang tanyag na sportswear brand sa pagsalang nila sa pinakauna nilang World Cup mula Hulyo hanggang Agosto ngayong taon. May malaking business move sa industriya ng K-pop na usapin ngayon ng netizens. Ang mga detalye at iba pang showbiz updates ihatid sa atin ni Sam Sadwani. Sam. Pia mula Caribal ngayon magiging biggest shareholder na ng SM Entertainment, ang management agency ng BTS na HYBE. Binili ng kumpanya ang 14.8% stake sa SM sa halagang halos 423 billion Korean won o higit 18 billion pesos. Matapos inanunsyo ito, tumaas ang share value ng SM Entertainment ng higit 14%. Kilala ang SM for putting K-pop artists on the map sa pag-promote nila ng acts gaya ng EXO at Girls' Generation. Ayon sa HYBE, nais nitong ipagsama ang expertise ng parehong kumpanya para maging game changer in the global music industry. Matapos ang higit 5 taon, may bagong album na ang rock band na Paramore. Inilabas ngayong araw ang This Is Why na merong 10 kanta, kasama ang title track na nirelease noong Setyembre. Sa isang Instagram post, sabi ng Paramore na para raw ito sa mga nakaramdam ng righteous rage, cabin fever, resignation at iba pang mga emosyon sa nakaraang 5.5 years. Noong 2017, lumabas ang huling album ng banda na After Laughter. Pumanaw na ang isang kahanga-hangang composer ng 20th century pop music, si Burt Bacharach, sa edad na 94 years old. Kabilang sa kanyang timeless works ang mga awit tulad ng Raindrops Keep Falling on My Head at ang hit ng The Carpenters na They Long to Be Close to You. Siya rin ang nag-score ng classic films gaya ng Butch Cassidy and the Sundance Kid, pati Arthur. Merong 6 na Grammy, 3 Oscar at 1 Emmy Award si Bacharach. Para sa anime fans, malapit nang dumating sa theaters dito sa bansa ang hit Japanese film na Suzume no Tojimari. Ibinalita yan ng movie distributors Warner Brothers Pictures at Encore Films Philippines. Gawa ang pelikula ng direktor ng mga sikat na anime films na Your Name at Weathering With You na si Makoto Shinkai. Ang Suzume no Tojimari ang ika-25 highest grossing movie in history sa Japan. Inilabas na ang teaser ng upcoming American biographical comedy drama film
na Air. Ang movie ay tungkol sa buhay ng shoe salesman ng Nike na si Sonny Vaccaro. Pinakita kung paano niyang niligawan ang NBA superstar na si Michael Jordan na isuot ang sapatos. Gaganap na Vaccaro si Matt Damon. Bukod sa pagiging director, gaganap si Ben Affleck bilang Phil Knight na chairman emeritus ng Nike. Here's a sneak peek. People don't know what the hell a Nike is. What's a Converse? NBA All-Star shoe. There's nothing cool about Nike. You would have to have a pretty compelling pitch. I can tell them the one thing the other companies can't compete with. Our basketball division is terrible. Showing sa Philippine cinemas ang Air sa April 19. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa'yo, Pia. Maraming salamat, Sam Sedwani. Pagmamahalang walang hanggan, yan naman talagang inaasam. Ngayong nalalapit na ang Valentine's Day, tunghayan natin ang mga kwento ng mga nakahanap na ng kanilang forever. Kasama na riyan sina Pancho at Marites Joaquin na binigyan ng second chance ang kanilang pagmamahalan at singing lovebirds Nika Del Rosario, Justine Peña sa Story of the Filipino, mamaya yan, 8:30 ng gabi, dito lang sa CNN Philippines. Kung gusto niyo No jowa since birth, hindi problema yan sa local government employees ng General Luna, Quezon ngayong Valentine's Day. Sagot na raw kasi kayo ni Mayor Matt Florido. Triple pay lang naman ang ibabayad sa empleyado ng munisipyo na pinagkaitan ng forever since birth. Kasama rin sa times 3 na sahod ang mga walang karelasyon ng 5 taon. Hindi naman daw kailangan ma-broken ang mga LGU employee na di pasok sa unang category. Meron ding inilatag si Mayor na choices sa inyo. Double pay kung papasok ang mga single sa mismong araw ng mga puso. Pwede ring mag-leave with pay sa bisperas ng V-Day. Sabi ng alkalde na tinaguri ang Mayor with a Heart, pwede nang mag-submit sa Mayor's Office ng application. Siguradong walang cheat na magaganap dahil may special committee na mag-screen sa applicants. At bago pa kayo magtaas ng kilay, sabi ni Mayor Matt na sarili niyang pera ang gagamitin sa Valentine's treat. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Biyernes, February 10, 2023. Magkita-kita ulit tayo sa Lunes dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. This program is brought to you by ang pagbangon sang ekonomiya dako nga faktor sa pagtibong sa atong pungsod sa pagkatubang sang ginatawag nga new normal kapag amat-amat bawi kag panas sa mga kahalitan tugas ang global pandemic nga coronavirus.